Alam mo, si Yago kasi pinahihirapan ko eh. Kasi ayoko ma-inlove sa kanya. Pero, baka magbago ang isip ko. Music! Ay, sarap! Ay, tama kaya ako! Ay, Yago! Dito kaya ako! Kaya mo yan, Yago! Ano yun? Ayan! Ay! Sinahap ko! Baboy bang daw? Kailangan gini-gini. Baka nagre-reklamo. Carmela, kaya mo yan. Ano gusto niya? Bubble bath daw. Music maestro, bubble bath. Ay, magaling na mag-bubble bath. Good! Si Carmela, si Yago. Ayan. Ay, nakatalikod! Nakatalikod! Ganda kayo! Ikaw naman! Ayan! Ayan na! Si Yago and Carmela, mga kapuso, palakpakan naman dyan! Thank you po. Gabi-gabi natin silang kasama. Of course, sa Telebabad Monday hanggang Friday. At ngayon, harap-harapan kasama na natin Yago and Carmela. Ano mga dapat abangan sa Carmela? Ayan mga kapuso, maraming salamat po dahil gabi-gabi niyo kami pinapanood. Sana mo kayo magsawa manood ng Carmela. Yes, gabi-gabi po yan sa GMA Prime. Huwag kayong bibitaw sa love team na Carmela at Yago. So abangan nyo kung sa kaliwat ka ng pag-reject sa akin ni Carmela kung hanggang saan ko siya ipaglalaban. Okay ba yun? Oh, thank you so much. Oh, eto ang aking tanong ha, dahil talaga naman natin mga picture kayo dyan. Ang tanong, kinikilig ba kayo kay Yago at Carmela? Gusto niyo ba ito to? Ay! Gusto niyo ba na i-kiss si Yago si Carmela? Sige, bukas. Bukas. O, eto na lang. Gusto niyo ba i-kiss si Yago si Bumay? Sabi na ba, no. Sabi na may isip sabi sa atin, hindi! Pinapalis. Anyway, guys. Eto gabi-gabi pagkikiligin pa kayo lalo ni Yago and Carmela, pero mas kikiligin kayo dahil magpapapicture sila sa inyo! Kaya naman itaas ng mga kamay, lahat magtaas ng kamay. Game! Picture! Magtaas ng kamay, go! Taas kamay na puso! Lahat! Yan, ilalagay yan sa Instagram account ng inyong mga pinakamamahal na si Yago and Carmela. Wait! Come on! Thank you Yay! so much po. Maraming salamat kay Naga. And yun, Carmela pa rin po. Gabi-gabi, huwag niyo kakalimutan yan. Perfect! Monday and Friday po, Carmela, ang pinakamagandang babae sa mundong ita. Mapakabangan ko ang mga masaka sa mga gabi. Ayan, we love you! Carmela, thank you! I love you, Mama, thank you! Thank you sa inyo! Galing. Ayan si Mami. Thank you, mga kapuso! Salamat! Ayan na, si Mami. Gabi-gabi po, Carmela. Picture with Mami. Yan. Monday hanggang Friday, Carmela, ang pinakamagandang babae sa mundong ibabaw. Ladies and gentlemen, Mr. Alden Richard, and of course, the primetime queen, Miss Maria. Thank you!